to my YouTube channel, Jenny Lee Vlog. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe, click on the notification bell, like and share. Good evening! Nakikita pa ba ako? Hindi na ata. Yan. Sinusunog ko ang aking mga old papers. Mga hindi na nagagamit. At the same time, masyadong malamig ang weather ngayon. Magpapainit. Diba? Double purpose. Instead na itatapon ko, sunugin ko na lang.